Guys, welcome back to my channel. Unboxing from Hong Kong. Ayan po, bubuksan natin. Okay, unboxing from Hong Kong. Aray, ano ba yan? Ang hirap yata buksan. Naku, kutsilyo ito matalas. Hindi ko yata alam buksan. Dahan-dahan po sa pagbukas. Baka ang kamay ay mahiwa. Yes, ang bilis naman. Kailan lang hinulog to? Biruin mo, galing Hong Kong. Nung Saturday lang, ngayon yung dumating na. Wednesday pa lang. Ang bilis, bilis. Grabe. Ayan guys, nabuksan ko na, napakaraming laman. Grabe, ang daming laman. Thank you sa nagbigay. Thank you po. Wow, ang dami talaga. I love it. Ganda. Ayan guys, isa-isahin na natin ang binuksan kong box. Ayan, may folding mobile phone blanket. Ayan siya. Gaya ng mga iPad. Ito nga ng iPad. Ayan, mga stand ng cellphone. Fold stand. Ayan. Marami siya. Point of view. Ay, may pang-vlog na ako. Ayan siya. Ang ganda. I love it. Oh! Clipper microphone. Wow! Para sa aking pag-vlog. Ganda. Yes, meron pa rin. Ayan. Ang cute niya. Ito para sa car. Ayan. Pag nag-drive ako, idikit ko siya doon sa salamin para hindi mahulog ang aking cellphone. Para sa car. At ito ang lagayan ng tissue, pero ang dami niyong laman. Oh, Pampabeauty. Garnier. May UV siya. Wow, lalo tayong gaganda nito. Ngayong tag-init, kailangan natin ang UV. UV cream. Oh, may supporter pa. Ayan. At different tapos. Ayan. Supporter sa neck. Supporter sa neck. At ayan po, para pampasexy. Belt. Belt natin kasi yung bilbil ko malaki na. Para sa belt. Para sa bilbil. Alarm clock. Meron ako. At ang cute naman niya. Ano ang laman? Ayan. Dito natin ikakabit yung mask natin para hindi tayo mahirapan. Ikakabit dyan. Ano. Tapos, yung mask. Thank you. Ang cute. Ayan. May nilalaman. Damit yan. Secret. Kung ano naman yan. Ayan. May bedsheet ako. Color red. Ang cute niya. Tapos, wow, may bedsheet ang mga baby ko. Ayan, para sa mga bata. At meron pa rin para sa anak ko rin. Tig-isa sila. Ayan, bedsheet. Ayan siya. Ang cute. At
ang pinakahuli ay ito. Cute naman. Wow, thank you, LK. Maraming salamat. Mega love shout out sa'yo. Ayan, thank you very much. At napakarami. Mamaya ko na pagbubuksan yan. Kasi ang dami. Yan guys, pinakita ko lang sa inyo lahat ng binigay sa akin. Blessing. Pag mabait ang tao ay maraming blessing na darating. Thank you Lord and God bless po sa lahat. Ayan po. And mega love shout out po sa lahat ng sumusuporta sa akin, sa lahat ng mga walang kasawa-sawang suportahan ng aking channel. Thank you very much po sa inyo. Hindi ko kayang isa-isahin kasi napakarami at pagod na rin ako dahil napaka-busy ngayon dito sa Japan at napakainit. Thank you so much and God bless all sa lahat ng sumusuporta at nagmamahal sa akin. Thank you very much.